Dalawang linggong pangangaral ang may pagkakaisang sinagawa ng mga Adventista sa Cabuyao District. Sa temang Ang Tanging Pag-asa, ang nasabing Health and Bible Seminar ay pinagpalang umakay sa mahigit 20 tao na magpabautismo. Ang kabuuang detalye ng pangangaral, Balitang May Pag-asa ni Jobel Rioveros. Pag-asa ang isa sa rason upang magpatuloy sa buhay ang isang tao. Sa pagsisimula ng dalawang linggong pangangaral ng Marinig Seventh-day Adventist Church, muling binuhay ang pag-asa sa puso ng mga dumalo. Ang pangunahing paksa ng nasabing pangangaral ay pinamagatang ang tanging pag-asa, na may mithiing ipabatid ang magandang balita at pag-asang hatid ng Panginoong Jesus. Gayun din ay maibahagi ang mga payo at kaalaman patungkol sa kalusugan. Isa sa tagapagsalita ay ang Sabbath School Superintendent ng Marinig Seventh-day Adventist Church na si Sinelyn Bachao, na siyang naghatid ng lektura pangkalusugan. At ang butihing pastor ng distrito naman na si Pastor Erniel Medina ang naghandog ng mensaheng pang-espiritual sa unang siyam na araw. At tinapos naman ng dating SCLC President na si Pastor Pascual Wally Panaglima ang huling apat na araw hanggang araw ng Sabado. Mahigit kumulang 28 residente mula sa subdivision ang regular na dumalo at natuto sa mga lektura na handog ng programa. Bati din naman ang suportang natanggap mula sa Southville Seventh-day Adventist Church mula pa noong unang araw ng pangangaral hanggang sa matapos ito. Matapos ang pangangaral, 24 na dumalo ang tumanggap sa nalamang aral at nagpa siyang magpabautismo sa pangunguna ng butihing pastor, Pastor Wally Panaglima. Nasundan din naman ito ng isa pang batch ng bautismo sa pangunguna ni Pastor Jerry Tamparong matapos magdesisyon pa ang apat na kalalakihan na una na ring dumalo sa nasabing pangangaral. Patuloy na papuri ang binabalik sa ating Panginoon sa tagumpay na tinatamasa ng nasabing programa. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Jobel Rioveros para sa Hope Today and PUC News.